Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Ngayon guys, gusto kong i-share sa inyo kung paano magluto ng choy sam vegetable with mincemeat soup. So guys, kailangan natin yung ginger, yung mincemeat, yung choy sam. Tapos ito guys, sa soup, ilagay ko yung yung clear chicken broth. So gagamit ako ng isang bowl na soup. Tsaka yung yung imimix ko yung tubig. So mag-start na akong magluto. Yung unang gagawin natin po, ilagay natin yung clear chicken broth po. Tsaka yung tubig. Kasi guys, kung hindi mo siya imimix ng tubig, medyo maalat siya. So yun, i-on natin yung fire. So hintayin natin na kumulo siya. Ayan po. So guys, habang hinihintay po natin yung soup na gagawin natin na kumulo, gusto ko lang i-share sa inyo guys kung paano ko ni-marinate yung mincemeat. So, yung nilagay ko, yung konting asin, yung nor na powder, yung cornstarch, pepper, at saka yung sugar. At nilagyan ko din guys ng ito yung sesame oil. Kunti lang. Ito po siya. Mabibili mo to sa sa supermarket. Tsaka yung wine. Ito. Nilagyan ko at saka hinalo ko at yon, ito na po yung fishball. I mean yung yung mincemeat na ginawa kong ball. So kumulo na yung yung tubig ay yung soup na nilagay natin kanina. So ngayon ilagay natin yung ginger. Yun. Tsaka yung meatball. Pwede din siyang tawagin na mincemeat. So, dahan-dahan natin ilagay. Mag-ingat kasi mainit yung tubig. Yan po. So, hintayin natin guys na maluto yung meatball.
So, ito na po. After kong nilagay yung yung meatball, mga 2 to 3 minutes, luto na po yan. Para makasigurado kayo, after ng 2 minutes, pwede kayong kumuha at try nyo po kung luto na siya or hindi. Pero sa akin, i-try ko mga 2 to 3 minutes po, okay na siya. So, ngayon, luto na yung meatball. Ilagay na natin yung choy sam. Ayan po. So, ito na po. Hintayin natin kumulo ulit. So, okay na po ito. Yung vegetable, wag masyadong i-boil ng matagal. Siguro mga lang, 2 minutes, okay na siya po. So, yun lang po. Tapos na. Ito na po siya. Luto na. So, thank you. Like and share nyo po yung video ko if you like sa pagluto ko, at saka click subscribes at yung notification bell din po para updated po kayo sa aking mga video. Salamat!